Thank you! Hi everyone! Welcome back to my channel, and this is Chloe Lacochera. Kamusta na po kayo mga kalakotsero at kalakotsera ko? Isa na naman pong PNR update tayo sa araw na to. At bago pong lahat, kung bago po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, i-like and share niyo rin itong video to, and click the notification bell para po lagi kayo updated sa mga videos. Ito po ay isa sa pinakamalaking proyekto ng build projects ng ating Pangulong Duterte. Ito na po yung PNR, yung bagong PNR station, phase 1 from Tutuban to Malolos. At ngayon po, sa araw na to ay nandito tayo sa Meycauayan station. So kung makikita po ninyo, tuloy-tuloy po ang paggawa ng ang pinakabagong PNR station dito po sa Meycauayan. So samahan niyo po ako sa araw na to and enjoy watching everyone.